Morning everyone! So today, day off ko. Ay hindi day ko day off. May duty ako mamayang gabi. But for now, naglilinis ako dito sa room ko. Ayan, sobrang gulo. Kasi itong laman ng study table ko na ito, itong study table ko na to, tatanggalin ko lahat kasi i-repaint namin siya. Yung color kasi niya is parang ganyan, green, tas parang madumi na siya. Kasi itong table na to, nadatnan na namin to dito nung binili namin tong bahay. So, ayun, nilinisan ko siya para ma-organize na tong desk ko. Tsaka, ayun, para malinis na. So, sana makapag-paint kami. Kasi ang tagal-tagal na nito na dapat i-repaint namin. Ayun, noon pa to. Nung nag-vlog pa ako last year pa ata. I know, January or December. So, ayun. So, guys, I'll see you guys later. Na-empty ko na yung table ko, guys. So, eto na siya. Hopefully, ano siya, ma-repaint namin. Kaya ito lang tong labas lang niya. Kasi ililipat ko siya doon. Yan, ililipat ko siya dyan. Para yung, ano na yan, ipupunta ko doon sa dating pwesto niya. So, kakarating ko lang from school. Aga akong lang ngayon. Kasi, ano daw, magpapanel daw yung mga prof namin sa mga mag-defense ng thesis. So, nung Friday, nag-repaint kami ng table ko. Yung green, ginawa na namin puti. So, ito na siya ngayon. Ayan na siya. Although, maganda na siya. Gusto ko sana lagyan pa ng mga knob, yung mga drawers niya. Parang crystal or something na maganda. Hindi na ako nakadaan ng Ace Hardware. Yung pala yung isang minabala ko na bilhin. Kanina, nagpunta kasi kaming SM, doon na kami nag-lunch. Hindi ko nabili. Ang Friday, hindi ko na yan napakita sa inyo kasi kala namin nag-ulan. So, parang nag-ice na kami agad. Sabi ko, mag-film ako ng video ngayon sana. Kaya lang, yung laptop ko na sa kapatid ko na nanonood daw siya. Hindi ako makapag-transfer ng mga files ng memory card ko. So, ang ano ko, pagod ako. Tapos pansin nyo siguro kakaiba yung lips ko. May singamo ko dito sa loob. Ayan. Tapos ang dry ng lips ko ngayon kasi alam mo yung maglilip balm lang ako. Ang sakit-sakit talaga niya pag natatouch siya. So yun. Ala, ang hirap ngumiti. Sakit kasi nakakangiti ako pero pagbabalik ng lips ko, ang sakit. Sumasabit sa bracket ko. So yun guys, I'll see you guys later. Bye! Bye-bye! Good morning everyone! Kagigising ko lang kasi ano na, anong oras na ba? 11 a.m. na. Kahapon kasi na 16 hours duty ako from 7 a.m. to 11 p.m. ako. Tapos, ang sarap talaga ng singaw ko guys. Tingnan na nga baga yung bibig ko. Kasi itong part na to, parang ito ata yung na ano ni Bebe. Parang nataganan ata niya ako. Tapos sumasabit sa bracket ko dito sa taas. Kaya hindi na ako masyadong ako sa taas. Hindi na namamag-o. Halatang halata. Good morning everyone! Ay, ang morning everyone! Dilim? Oh, pa-sleep mo na ako, bilis. Hele mo ako. Hele mo ako. Okay. Hele. Ganyan yung sing mo. Ang pangit naman ng sing mo. Sing ka ng maganda. Hindi ako makatulog. Pangit ng song mo. Maganda yung maganda. Oh, hele mo ako. Hele mo ako, bilis.
16 hours ako, PM, tsaka night. 3 p.m. to 7 a.m. Ayan, antok na ako. Liga ako. Ano pong pinagsasampo mo po? Lux. Bakit? Kanino mo nakuha po yung Lux? Tita ah. Tita. Wala na yung Lux sa banyo ni Tita. Nasaan na yung Lux? Nagtago. Tinago. Sino nagtago? Nalaata ko lang. Lala. Tago niya yung Lux ni Tita. Hi, kami. Hi. Ayun na. Ayan. Hey everyone! Hi, bye-bye. Saan tayo pupunta? Aray ko, ang gulo. Ano? Yan. Jillian? Saan tayo pupunta? Sakit-sakit din yan. Ulo, sakit-sakit Jillian. Anong nangyari kay ading Jillian? Sakit din yan. Sakit siya. Lagnat. Nak. Lagnat. Bisita mo ading Jillian. Ha? Opo. Sige. Tapos, buy tayo ng fruit. Food. Ay, hindi naman nag-eat kasi si ading. Hindi. Hindi. Ang harsh ng light. Ang harsh ng light. Yan. Hey guys, so halos kagigising ko lang. Punta kami po sa Rubio. And sunod-sunod na puro 16 hours yung duty ko. 2 days na ganun. Ngayon lang ata. Hala, dyan na Tito Mac. Rinig ko na yung car. Hala. Punta kaming puro sa Rubio para kumuha ng mga bumili ng mga something. Yung nagtubo na naman yung mga pimples ko. As in, sobrang dami na naman. So, I'll see you guys later. Bye-bye. Hey guys, so pupunta kaming po sa Rubio. Sabi ni Bebe, tawagin daw si Bobby niya kasi daw bili daw siya ng toys at iPad. Diyan na naririnig niya ako nagsasalita. Hama ka! Bakit? Saan ka pupunta? Saan ka punta? Tita Mac. Saan ka pupunta? Uy. Mac. Tita Mac. Tita Mac. O sabi mo sa YouTube, anong gusto mong toy? Anong gusto mong toy? Ano? Ah? iPad. iPad. Mahal ah. Ano pa? iPad. Toys. Ano nga ang toys? Sabi mo na. iPad. Toys. iPad toys lang. Anong toys nga? iPad. Toys. Ang dami mo ng ball. Ayaw mo naman ng doll. O magbabay ka na sa kanila. Dal. Dal lang. Daldal o, daldal ka lang. Dal. Sinong daldal? Tita Mac. Yes. Yes! Tago tayo! O magbabay ka na sa YouTube. Bye YouTube! Nakatago ka? Hindi ka naman nagbababay. Hindi ka na. Ay, Jojo. Ayan. Bye-bye. Love you. Ingat ka. Ano sabi mo? Ano? Ano? Hindi nila marinig. Bye. Good morning everyone. It's already 6 in the morning. Tumatakbo pa rin kami. Kasi may fun run kami dito sa may elementary school. Tingnan nyo naman yung namin location. Mabundok siya. Mabundok siya, my friend. Paakyat na naman kami. Pangalawang bundok na to. Tapos, yung papunta, bali dalawang bundok. Tapos, babalik ulit kami. Pagod na ako. Nakaano pa lang kami. 1 mile. 16 minutes na kami. Naglalakad joke. Tumakbo na nag-jog. Naririnig niyo background music kasi naka-on yung Nike running app ko na measure namin ng time, ng distance and pace. So yun na off. So I'll see you guys later. Bye bye.